Alam mo ba na may isang bloodline ng game fowl na hanggang ngayon ay patuloy na hinahangaan ng maraming breeder sa iba't ibang panig ng mundo? Kilala ito sa matatag na kasaysayan, kahangahangang pisikal na anyo, at malaking ambag sa pagbuo ng iba pang sikat na bloodline. Sa video na ito, alamin natin ang kasaysayan at mga pisikal na katangian ng kilalang Gilmore Hatch. Ang kasaysayan. Ang Gilmore Hatch ay isa sa mga pinakakilalang bloodline ng game fowl na nagmula sa Estados Unidos. Ito ay binuo at pinasikat ng kilalang breeder na si Loon Gilmore, na naglaan ng maraming taon sa pagpili at pagpapaunlad ng mga manok na may pinakamahuhusay na katangian. Ang pangunahing layunin niya ay makabuo ng isang bloodline na may matibay na pangangatawan, magandang balance ng katawan, at pare-parehong kalidad sa bawat henerasyon. Nagsimula ang Gilmore Hatch mula sa mga piling linya ng Hatch, kabilang ang mga manok na nagmula sa breeding program ni Sanford Hatch. Sa pamamagitan ng maingat na pagpili ng mga di-kalidad na manok, unti-unting nabuo ang sariling pagkakakilanlan ng Gilmore Hatch. Dahil sa maingat na pagpapaunlad nito, mabilis itong nakilala at naging isa sa mga bloodline na hinanap ng maraming breeder. Habang lumilipas ang panahon, kumalat ang Gilmore Hatch sa iba't ibang bansa, kabilang ang Pilipinas. Maraming game farm ang nagsimulang mag-alaga at magpalago ng bloodline na ito dahil sa reputasyon nito bilang isa sa mga pinakamahusay na klasikong bloodline ng game fowl. Ginagamit din ito ng maraming breeder bilang pundasyon sa pagpapalago ng iba pang bloodline upang mapanatili ang magagandang katangian ng kanilang mga alagang manok. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling isa ang Gilmore Hatch sa mga bloodline na may malaking impluwensya sa mundo ng game fowl. Ang mahabang kasaysayan nito at ang dedikasyon ng mga breeder sa pagpapanatili ng kalidad nito ang dahilan kung bakit patuloy itong kinikilala sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pisikal na katangian. Ang Gilmore Hatch ay kilala sa matibay, balanse, at matipunong pangangatawan. Karaniwan itong may katamtaman hanggang malaking sukat ng katawan na may malapad na dibdib at matatag na balikat. Ang likod nito ay tuwid at mahusay ang proporsyon, habang ang mga hita ay makakapal at puno ng kalamnan. Ang liig nito ay katamtaman ang haba at nababalutan ng makintab na hackle feathers. Ang ulo ay hindi masyadong malaki, ngunit may matibay at matulis na tubuka. Ang mga mata nito ay maliwanag, alerto, at nagpapakita ng pagiging masigla. Depende sa pinanggalingang linya, maaari itong magkaroon ng P-comb o straight comb. Ang balahibo ng Gilmore Hatch ay kadalasang dark red, mahogany red, o may spangle pattern. May ilang pamilya rin ng bloodline na nagpapakita ng bahagyang pagkakaiba sa kulay ng balahibo. Depende sa breeding program ng bawat game farm. Ang buntot ay maayos ang pagkakatayo at may mahahabang sickle feathers na nagbibigay ng elegante at balanseng anyo. Ang mga pakpak nito ay mahigpit na nakadikit sa katawan at ang balahibo ay karaniwang makinis at makintab kapag nasa mabuting kondisyon. Ang kulay ng paa ay kadalasang berde, olive, o minsan ay dilaw, depende sa pinagmulan ng linya. Ang mga daliri ay pantay ang pagkakabuka at may matitibay na kuko. Sa kabuuan, ang Gilmore Hatch ay nagpapakita ng matatag na estruktura ng katawan, balanseng proporsyon, at klasikong anyo na siyang dahilan kung bakit patuloy itong kinikilala bilang isa sa mga pinakakilalang bloodline ng game fowl. Ang Gilmore Hatch ay hindi lamang isang kilalang bloodline, kundi isa ring mahalagang bahagi ng kasaysayan ng game fowl breeding. Dahil sa maingat na pagpapaunlad nito, nananatili itong isa sa mga pinagkakatiwalaang bloodline ng maraming breeder sa iba't ibang bansa.
Ang matibay nitong kasaysayan at natatanging pisikal na katangian ang dahilan kung bakit patuloy itong kinikilala at pinahahalagahan hanggang sa kasalukuyan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang impormasyon tungkol sa iba't ibang bloodline ng Gamefowl. Maraming salamat sa panonood.